Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa pang-8 episode natin ng ating Kaugnay Podcast, the provider of extension delivery services. Ngayong araw po, sabihin natin, corny, di ba? Ito ang salitang bukang bibig nating mga Pilipino na ang ibig sabihin ay nakakatawa bagamat gasgas o overused na. Subalit kailanman ang corn ay hindi natin matatawanan o ituturing na overused dahil napakalaga ng ginagampanan ng corn sa ating ekonomiya at sa buhay ng bawat Pilipino at Bicolano. So sa pang-8 episode po natin ng ating Kaugnay Podcast, panauhin natin ang Pangulo ng PhilMais Federation Incorporated na si Ginoong Jojo Elvira. Magandang umaga po, Sir Jojo. Magandang umaga, Mike. Magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig ngayong araw. Sige po. Umpisa na natin kaagad. Okay? So, again, marahil kilala na kayo ng lahat bilang presidente ng PhilMais. At bago po kayo naging presidente ng PhilMais, ay naging po rin kayong presidente ng Bicol Corn Board. So, but allow me please to introduce you by asking you to tell us more about yourself and of course, yung ating pong role sa Bicol Corn Board and sa PhilMais Federation Incorporated. Yeah, thank you, Mike. Ako po yung nag-start na magtanim ng mais ng 2002. No? And na-invite po kami na mag-organize ng Bicol Corn Board noong 2005. Part po yan ng program ng ating government, especially ng NEDA, na mag-organize ng mga commodity boards nationwide. At that time po, ang director natin is si Director Hector Sales. Siya ang nag-organize ng Bicol Corn Board noong 2005. Director po si Sir Sales ng Yes, at that time. Yes, ng DA, ng Department of Agriculture. And halos magkasabay na na-organize din po ang PhilMais dito sa Bicol. From Mindanao sa Bukidnon, na-invite po kami dahil organized na po ang ating Bicol Corn Board. Na-organize po tayo na mag-join, na-invite po tayo na mag-join sa PhilMais Federation Incorporated. Kasi yung Bicol ano po, ano, di ba? Yung Bicol Corn Board ay talaga specific for our region. So we have this initiative, kumbaga, nauna tayong mag-organize and then later on na ano ng national na recognize. So and then yung national din po ay gumawa din sila ng yung PhilMais Federation Incorporated. So kasi naka-federate siya, so sa region po natin yung Bicol Board, Bicol Corn Board ang kasama doon sa umbrella ng PhilMais. Okay, nice. Ang Bicol Corn Board po, ang composition niya are una, mga feed millers, pangalawa, mga corn farmers, feed millers, livestock raisers, input suppliers, yung mga logistics service providers, yung mga tracking, nagta-tracking, mga traders, meron po tayong mga member na traders, at tractor service provider, yung mga farm tractors, farms equipment service providers, mga members po natin yan ngayon sa Bicol Corn Board. Mga growers din po specific. Mas marami po yung corn farmer na members natin. About 70% ng members ng Bicol Corn Board are farmers po. Ito pong board bang ito ay ang function niya is somewhat parang kooperatiba na siya? More on advocacy po ang
function ng board, no? Tinitingnan kung ano yung maging mga problema ng corn industry at nire-recommend sa ating sa PhilMais, and yung PhilMais naman nagre-recommend sa Department of Agriculture ng mga solution sa mga nakikita natin na problema sa industry. Dito po sa Bicol, kayo ay recognized ng Department of Agriculture RFO5 as independent board na parang advisory board ang nangyayari. Parang ganun po, mga policy recommendation. Tinutulungan po namin ng DA, identify kung ano yung mga problema at nagre-recommend din ng mga solution para mabigyan ng especially yung pagdating po sa production, no? Kasi nandun ang maraming nangangailangan ng tulong. Kumbaga, sir, ang ano natin dito ay yung RFO5 ay kayo ay recognized as the main o soul ba na board main organization. Main organization. So industry okay, so ang treatment po pala ay organization kayo. Yes. Okay. So registered sa mga sa Department of Agriculture, accredited po kami sa civil org. Yes, meron tayong mga member na accredited sa Department of Agriculture. Pero yung board itself ay accredited din po. Hindi pa siya as CSO accredited. Hindi siya CSO accredited. Yung mga yung mga members lang kasi mga organizations yun eh. Pero may ano po kayo? May balak ba kayo? Parang siguro later on under ng nating bagong president, no? Si Engineer Jonah Pimentel, siguro magagawa na ng paraan na ma-register as an official na civil society organization ang Bicol Corn Board. More on partnership po tayo ang ating role sa Department of Agriculture, sa regional office. No? as of now. Asa ngayon, more on partnership. So, may tuturing natin na industrial crop ang mais, sir, at mahalaga sa iba't ibang industriya, di ba? Pangunahin dito ang paghahayupan sa livestock po natin dahil napakahalaga nitong pakain sa mga alagang manok, baboy at iba pang hayop na pagkain ng mga, di ba, mas kahit po yung ibang Pilipino ay staple food din po nila itong mais eh. And kumusta po ang industriya ng pagmamais at specifically po ano po ang status ng corn growers sa ating rehiyon? Sa Bicol, marami po tayong issues dito, no? Pagdating sa corn production. Kaya nga may programa po na ginagawa ngayon, yung expanded Bicol Corn Industry Development Program para mas mapalaki ang productivity ng ating mga farmers and ganoon din po maging ma-develop ng gusto ang industry. Ang status po natin is dahil kulang po ang ating mga grains processing center sa mais, no? Especially mga dryers and storage facility. Hindi po masyadong kumbaga, ang po natin, ang production natin is ganun pa rin. Hindi po tayo nakaka-breach ng 5 metric tons per hectare as average, no? Nandun pa po tayo sa 4.7 4.9 metric tons per hectare. Ang pinakamagandang averaging po sana ng yield natin per hectare is about 6 tons per hectare. Pero ma-attain lang po yun kung kompleto ang ating fasilidad, especially dryers, storage facilities, and logistics. Kasi nandyan po ang malaking cost ng farmer, no? Pero doon sa inputs, yung pag-transport ng ani nila, at pagpatuyo and storage. Napipilitan lang ang farmer magbenta ng mura because wala silang choice, no? Wala silang option. Pero kung may storage sila, pero kung i-timing. Yes, mayroon po kaming ginawang model, itong expanded Bicol Corn Industry Development Program. Willing po kami na i-share ito sa Department of Agriculture
Ang Bicol Corn Industry, ang Expanded Bicol Corn Industry Development Program, may dalawa po siyang programa. Una sa production, pangalawa sa post-harvest, no. Ang pinaka-essence niya is corn contract growing. Corn contract growing, as long as yung farmer member ng RSBSA, registered siya sa RSBSA, meron siyang insurance, no. Kasi yun ang magiging counterpart niya. Tas i-insure niya yung crop, no. Siya mismo? Yung farmer, counterpart niya yun. Ngayon, ang co-op, magpo-provide ng contract growing agreement, kasama siyempre sa contract growing, yung pag-provide ng inputs, as parang loan po yun. And farm equipment services. Kumbaga, ipoprovide yung seeds, fertilizer, herbicides, ibang gamot. Then, ipiprepare din yung land, imamanage yung land ng equipment, Tapos bibili and pa. i-harvest, then bibilhin. So parang ang mangyayari po dyan, baka ano yan, by percentage na lang ba ang usapan? Bali, ang buying, kukumpletawin po natin. Yung post-harvest facility, ipoprovide yun ng Department of Agriculture o ng government. No? Imamanage yun ng co-op. And ang buying system is on cab, nasa cab pa yung mais, no? And pwede rin na wet shelled na hinarvest ng mga harvester natin, corn combine. May certain percentage doon na binabawas para sa recovery. More or less, mga 52% ang recovery sa corn and cob, at about 78% naman ang recovery sa wet shelled grains. No? Kung ibibenta ng farmer agad, and agreed sa price, dahil contract growing agreement naman yun, bibili ng grain center yung mais niya. And babawas lang yung cost, kung magkano man yung naging cost ng production, ng mais niya, then yung matitira, isa sa uli sa farmer. Kung gusto ng farmer na i-deposito yung mais niya sa grain center, magbabayad siya ng drying, storage cost, at handling. Kung after 2 months, kung gusto niya na ibenta, babayaran na siya ng grain center. So yung ganun po ay kung hindi niya ibibenta doon sa co-op. Pero dapat, dahil contract growing agreement yon, kailangan Doon talaga. doon sa grain center yun ibibenta para mabuhay yung grain center. Kumbaga, win-win solution ito eh. Yes. Dadalhin mo, bibigyan ka ng, through the contract growing agreement, provide ka ng seeds, fertilizer, Lahat. from tractor services, yes. Tapos, ibabalik mo naman yung mais doon. Ibibenta mo naman dapat yung mais mo doon sa grain center. Para parehas kayo kikita, no? Parehas siya yung ginagawa ngayon ng mga sa palay po, di ba? Parang kasi di ba usually ang ating mga farmers ay na inuutang muna nila sa kumprada, di ba? Tapos lahat i-provide ng kumprada, and pag ibebenta doon sa kumprada. So kung ano po yung kaanuhan doon, ibabawas, at yun lang ibabalik doon sa ating farmer. So the same. Opo. Wala itong interest. Okay. Pag utang, may interest, no? Tama. Ang limitation naman sa utang, kung magkano lang yung utang niya na mais, yun lang ibabalik niya. Pero dito sa contract growing agreement, dapat lahat ng mais na harvest mo, ipapasok mo doon sa grain center. Pero ang presyo, hindi kayo, kumbaga, parehas kayo open ng price. Kumbaga, walang tinatago sa presyo. Ano yun? Susunod po ba kayo doon sa running price? Ang price is based from the current dry grain price sa market, no? Halimbawa 20 pesos ang dry grains, yung 52% noon, yun ang buying ng corn and cob. O ang 78% naman noon, yun ang buying ng wet shelled grains. So, kung magbabase tayo doon sa current ng corn, o yung buying ng corn, ito po ba ay masasabi natin na paborable sa ating mga grower? Yes. Kasi hindi na siya magsishell, hindi na siya magdadry. Okay.
Ang gagawin niya lang, babalatan lang yung mais, then pipick upin na yun ng grain center, dadali na sa center. Kasi yung ano po, di ba, ang buying naman natin ng mais ay fluctuating. Yes, so yan ang problema kasi sa mais, ganun siya ka-volatile yung presyo niya. Marami kasi ang demand, kulang ang supply. Alam mo ba, nag-i-import tayo ng about 3 million metric tons per year, no? Kasi yan ang kulang na commodity sa Pilipinas, no? Actually, kung madadagdagan natin maitataas lang natin yung yield per hectare, hindi ganun kalaki ang magiging deficit ng mais, no? And we should also provide yung mga grain centers o dryers, no? For that matter, kailangan marami tayong dryers na may put up sa mga production areas. Maraming limitation, marami din issues na kailangan ayusin sa corn industry, especially sa production. No? And itong model na ginawa namin, we could share it sa DA. Yung 3 million ba, sir, na yun ay kasi alam naman natin na sa atin sa Pilipinas ay hindi masyado yung food grade na ano, di ba, yung pangkain ng mais. So karamihan pa po dun sa 3 million na yun is more on sa animals, pang feed. Marami doon sa 3 million na deficit ng corn ay pinapalitan nyo ng wheat, no? Ng trigo, no? Kasi mas mura yung trigo. And sa baboy pwede ang trigo. Okay. Sa manok, hindi pang mais, mais talaga dapat sa manok, especially sa mga layers, kasi dapat yellow or orange ang kulay ng yolk, no? And mataas din ang vitamin A content ng mais, no? Kaya yung 3 million na deficit, pinapalitan nyo ng trigo, ang part nun mais. Still po, yung trigo kasi, kung ipapalit natin, ang Pilipinas po ay hindi naman masyado dun sa trigo, di ba? Again, mag-i-import din tayo noon. Hindi man tayo masyado sa wheat, di ba? Ang wheat kasi ginagamit natin sa tinapay, no? Sa flour, paggawa ng tinapay. Ang white corn, sufficient tayo. Pagdating sa white corn, sufficient tayo sa pagkain ng white corn kasi ang corn eating area is yung Visayas, Mindanao, no? Meron tayo sa Bicol sa part ng Masbate. Pero alam mo, talking of Masbate, napakalaki pa ng area ng Masbate for production. But base doon sa nakita namin na data is may mga 38 to 39,000 hectares. Pero usually grazing yung ano yan ng mga baka sa kanila po. Yes, pero kung may convert natin ang iba doon sa white corn production, malaki ang magiging contribution ng Masbate sa food security, no? Kasi yung white, pwede natin i-replace ng ibang rice requirement natin eh. About, may recommendation nga na 50-50, no? 50% corn grits, 50% rice. Pwedeng mabawasan, no? Mix mo yung dalawa, rice corn blend, malaki ang mababawas sa pag-import natin ng bigas, no? Pero siyempre, consider din natin yung preference ng mga tao, no? Kung sino gusto kumain ng may mais. Yung kasi ang alam ko, Visayas, marami dyan eh. Kasi may classmate ako dati, talagang mais yung kinakain nila. So parang sa isang araw, I think, isang beses lang sila kung mag-rice. Pero most of the time, yung mais yung pinaka-staple food nila po. Ano? Dito sa ngayon sa National Corn Congress, mayroon tayong speaker na magdi-discuss about yung nutritional value, importance ng white corn. Okay. Nasabi mo na rin po, Sir Jojo, yung about sa National Corn Congress. Malaking event po ito kasi ito ay national ang ano natin, ito ang scope natin. Inaabangan yan ngayong Oktubre, di ba? Lalong-lalo na ng mga corn producers. So, mas napunta na po natin yun at nasabi mo na yung mangyayaring National Corn Congress. Maaari po bang bigyan mo po kami ng detalyado na ano yung pwede nating dito yung sa Corn Congress? Baka may mga nais po na makapag-attend at mga interesado with regards sa corn production na mga producers natin para nga po yung matulungan yung sinasabi nating kulang na masyado yung
ating plantation, no? Yung may nagtatanim ng ating corn. So, saan po ba ito mangyari at kailan? At sino yung mga participants po dito? Bali, ngayong taon po ang ating tema is maunlad na maisan tungo sa matatag na bagong Pilipinas. Ito po'y bilang contribution or commitment ng PhilMais na mag-adapt ng mga modern technology, recommend ng mga innovative policies sa Department of Agriculture, and participate proactively sa nation building to create more opportunities sa ating mga corn farmers. Yun po ang pinaka-advokasya ng PhilMais Federation Incorporated. At sino-sino po ang inaasahan natin na lalahok dito sa National Congress? And open po ba ito sa general public or may registration fee po ba? Or para maka-attend dito or makasali sa pagtitipong ito? Bali, since ang event po is, ang Congress po ay partnership ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, at ang aming organization, ang PhilMais Federation Incorporated. Since ito po ay limited ang attendance, no? Meron lang po tayong 45 delegates kada region. Magmula sa Region 1 hanggang ARMM, no? So, inaasahan po natin ng about 15 regions, no? 15 regions ang dadating. With 45? 45 delegates, no? Kung meron man pong local o taga rito na gustong mag-attend doon, siguro kailangan lang nila mag-register. Meron po bang registration fee tayo dito? Ang registration fee is 500 pesos, pero yun po ay membership lang yun sa PhilMais Federation. Okay. To be ma-issue po, para ma-issuean po kayo ng ID as member of the PhilMais Federation Incorporated. So parang registration fee at the same time, membership na rin dun sa PhilMais po. Ang atin po mga delegates are lahat ng RAFC chairman ng lahat ng regions. Lahat ng PAFC chairman, lahat ng regions. Lahat ng sectoral committee on corn and other feed crops ng lahat ng regions. Lahat po ng presidents ng mga corn clusters nationwide. Lahat po ng regional corn coordinators. Lahat ng regional directors. Ngayon, kung lahat po ng ang mga delegates po ay kailangan nakalista doon sa list na ipoprovide ng regional offices na nationwide. Pero po yung sir, di ba, meron tayong fair parang or exhibit, diba, ganon. So yun po ay open naman kahit di po mag-register doon? Yes po. Open po yung exhibit, especially yung mga equipment, yung mga tractors. Meron pong demo na gagawin sa 25 ng umaga, October 25 ng umaga. Bali, i-demonstrate po ang paggamit, pag-operate ng mga equipment. Doon po yun sa grounds, nakahiwalay po yun sa lugar, no? Doon sa grounds ng venue, meron pong open space doon na malaki. Doon po pwedeng mag-view ang ating mga bisita, no? Para makita nila yung mga equipment na bago. Meron din po tayong exhibit area para sa mga fertilizer, seeds, mga herbicides. Meron po tayo sa loob ng event area, pero nakaseparate po yon. So hanggang doon po, pwedeng pumasok po yung mga doon, yung mga ating mga bisita. Yung mga hindi magpaparegister. So kung gusto po talaga natin at talagang gusto natin din tumulong sa industriya ng mais. So inihikayat po namin kayo na mag-member tayo para doon tayo po ay maging din later on kumbaga
magiging protektado din tayo. Kasi kung ano man ang ninanais ng PhilMais, di ba? So, yun ay, sabi ko nga kanina, mas maganda, i-recognize siya as talagang, di ba, ito pong mga farmers natin as isang malaking organisasyon na kung saan ay hindi lang sila nagsasuggest, sila ay dapat lang papakinggan, di ba? Parang ganun po eh. Kasi ngayon, recommendatory lang yung ano natin eh, yung organisasyon sa Department of Agriculture. So, pwede na natin gawin na one of those, siguro na talagang sektor na pinapakinggan na pwede tayo maglabi sa Kongreso kung ano pa man yung mga kailangan natin na para sa suporta, di ba, sa mais. Sabi ko nga kanina kay Sir, dapat halos parehas din ng ibang mga programa na meron yung ating national government sa ibang mga commodity, di ba, Sir? Yan. So, Sir, Sir Jojo, para po sa mga nais pumunta ng National Congress, kanino sila maaaring lumapit para sa karagdagang detalye pala? Okay. Meron po tayong secretariat. Ang atin pong operation center ay nasa Department of Agriculture, Corn Program Office. Nandun po si Nori at si Val. Ang telephone number po is 0918-727-8225. Pwede rin po kayong mag-email sa amin, philmaisfed@yahoo.com. Pwede nyo pong i-email kami doon and nagre-respond naman agad ang ating secretariat. So, yun po yan. Meron din po kayong on-site? Pwede pong mag-on-site registration pero mas kailangan po sa 22. No? October 22 ang pinakamadali na mag-register po kayo. Kasi sa 23 is already an opening day na yon. Baka hindi na maasikaso yung registration. Okay po. Pero dapat yung number din ng participants ay malibilang na po siya, ano, para hindi na tayo magkaroon ng pagdating ng 23. Kasi pag 23 talagang umpisa na po yun. So mas maganda rin kung yung magpaparegistered po ay dapat sa 23 sa pag-umpisa pa lang nandyan na rin. Kasi nga, syempre, nag-register kayo, so dapat nandun din kayo at hindi kayo kumbaga, hindi tayo maano sa oras at panahon ng ating pag-a-attend ng Congress. So, maraming salamat, Sir. Mensahe po natin sa ating mga nanonood at nakikinig sa ating podcast. Ayan. Thank you, Mike, and Sinto? Si Dan. Si Chan. Ng Agricultural Training Institute, Regional Office number 5. Ako po yung nagpapasalamat sa kanila dahil na-invite po kami na i-provide kayo ng information, especially about the coming National Corn Congress on October 25, 2024. Ito po ang 17th National Corn Congress na gagawin sa Legazpi City Convention Center. Ulitin ko po, on October 22 to 25, 2024. Okay. So, yan. Maraming salamat, Sir Jojo Elvira. Kasalukuyan pong President ngayon ng PhilMais Federation Incorporated. So, napakaganda po ng ating talakayan at syempre, ito ay dagdag kaalaman na naman sa ating mga corn grower dito po sa atin sa Bicol at kahit saan na pong lugar ito kasi nga ang podcast natin ay ito ay kahit sa ibang bansa po ay makakarating ito. So, yan po ang ating paanyaya dahil sa darating na 17. O pang-17 na po ito na Congress. So, ibig sabihin, lagi po itong ginagawa na yearly po ito at ito ay laging nakakalendaryo na to sa Department of Agriculture. So, ito kasi po ay paiba-iba ng lugar ang pinagdadausan. So, ano po natin, siguro wag natin aksayin yung panahon na dito sa atin gaganapin ang 17th National Corn Congress. Okay? So, maraming salamat po, Sir Elvira, and of course, maraming salamat din sa ating Center Director, si Ma'am Elsa A. Parrot, and ang aming pong Section Chief, si Ma'am Prime, and of course, sinamahan tayo ni Kuya Chan for our technical side nitong ating Kaugnay Podcast. At syempre, sa buong puwersa ng ATI Bicol. Ito po si Kuya Mike,
nagsasabing maunlad na maisan tungo sa matatag na bagong Pilipinas. God bless us all. At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.